What's up, madlang peps? Mga kabebs dyan. Ito ka sa bundok ng Singapore. Walang nag-ahit kung nakapantalon. Nandito kami sa Bukit Timah Nature Park, Singapore. Ayan yung daan. Bundok siya pero may daan. Hey! Dito pa nag-hiking sa bundok. Hey! Ito yung kasama ko, nang-iwan sila. Ang dami ditong ganda-ganda ng pasyalan dito. Diyan lang. Sabi nga, mag-iikat daw kasi, alam mo yan. Uy, nandito na kami sa baba. Shit, ang ganda. Ang hirap nito pagpabalik. Pagpabalik na, ang hirap nito paahon. Naka-live ka, Bebs? Yeah. Madaming tao dito. Ayun. Mga nag-hiking. Ayan. So, para siyang Makrichi. Parang Makrichi din. Kami sa bundok. So, walking trip lang. Bad trip lang, naka-jeans ako. Si Hana. Hindi ko kaya rin mag-hiking kami. May bebe. Bebe. Yan ka, bebe. Yo! May bebe. Ay, ang cute. Ano pong halaman? Para si endanger, na bro? Endanger flower. Endanger flower. Ayun pa po yung isa. Ay, hindi. Anong tawag doon? Anong halaman yan? Ha? Yun o. Ang ganda ng lawa na to. Yun o. Snowstone. Yan, marami pa yung dito. So, ganda niya. Yan. Shit. Buha. Ibaba mo na lang. Sa baba lang.